Bakit? Gusto nyo maligo mga manok? Eh, manok namin pinapaliguan din namin. What a lovely Saturday. Napakaaliwalas ang langit to. Mamaya uulan yan. Yan. Naamoy ko yung ulam namin. Ang ulam namin ginisang munggo na may bagnet tsaka chicharon. Ay parehas lang naman yun. Chicharon. Opo sis, Leia, alam mo ba? 5,000 ang watch hour ko. Kasi nung madalas ako mag-screencast, mataas yung views niya. Nakaipon ako ng watch hour. Tapos nung pumasok itong summer, nakakaroon ng power interruption. Eh di ako makapag-live lagi. Pero nag-upload naman ako ng videos. Bumaba siya down to 1,000 na lang. Kaya nakikiwatch to watch ako sa mga teams. Ayan si Ma'am Icon, katim ko yan sa pero aanim lang kami doon. Mga mani-mani, team mani. Opo, munggo. Dapat kahapon kami nagmunggo kaso nalimutan ko na yun ipapaluto ko. Nagluto siya ngayon. Tama-tama, yung mga anak ko Sabado ngayon, may training sila ng taekwondo. 10 to 11:30. Ang papauwi na yung mga yun. Tamang-tama, kakain sila. In-enroll namin sila sa taekwondo para ma-sports sila. Salamat sis Leia, baka may naantala ka ng work. Okay lang po, hayaan mo lang dito yung aking live. Kasi baka mamaya mag-brown out. Wala, di na naman ako makapag live stream. Baka sasadsad yung aking WH. Sayang naman yung pinaghirapan ko. Isang taon ko yun binuhay o trinabaho ang monetization ko. Ay salamat po. Opo, nagtitraining sila. Kasi kung nandito yung mga yun, puro na namang gadget. Ang galing ng motovlog mo. Try mo din pumunta ng north dito sa amin sa meron akong si Palawenya. Nagmotovlog sila ng husband niya. From Cavite din papunta ng Baguio daw. Pero pag ganun, mahirap yung balikan. Dapat nag-overnight para hindi mabugbog ang katawan. Thank you so much. Magandang araw ng Sabado po sa inyong lahat. May kamanganad ko ibang nakaluto mo. Nakaluto ka mo. Taktakan sa lamang mga antikwa. Balakong. Nakakapagpaawan lang. Hindi na kaya ako lang siya. Di ba kaya daan ko yan? Ito. Nagustuhan niya ito. Wala tayo ito. Alsuman ito. Salamat.